Magandang tanghali mga kabayan. Kain po tayo. Ayan po, nagluto po si Donna Bicolana ng isdang yellowfin to man, no? Yellowfin na in-slice. Yan, nilagyan po ng pechay at kaunting talong. Nilagyan po ng kamatis. Ha? Kaya nga. Ayan po, oh. Sarap. Tsaka nilagyan ko po ng salsa yung kanin. Ang ginamit naming luya, yung turmeric, galing pa sa Bicol. Kain po tayo. Malinis na po yung kamay ko, ha? Nagugas na ako. Ano po? Yan po yung pamangkin ko, si Lucas. Mayan ka na? Sili. Maanghang pala yung ano? Maanghang pala yung siling green, ma? Matindi. Hindi na kailangan ng labuyo. Naglabas na po kayo kabayan ng mga kain nyo. Sabay tayong kumain. Tagal na po akong hindi nakatikim nito, eh. Ginatang yellowfin. Hindi siya malansa. Sarap. Namis-namis ang gata. Dalawang nyug po ang ginamit ko. Unang gata lang ho, hindi ko na ginamit yung pangalawang kaka. Up. Malam-dalam. Apa? Polis lang. Ay, putik lang. Ay, dahil nalaro. Mga friend ko po na nasa ibang bansa, kain po tayo. Ginataang yellowfin. Pinaksiw ko po muna siya. Lupa. Mom! Dodoy! Bon! Mom! Mom! Parang po yung sili. Bon! Don! Ito lang, masarap. Don! Po. Ay, wag, takpan mo. Pamangkin ko po eh. Tinatawag ko. Si Luca. Mapalog kaya kita. Yung tilapia din mamang buhay. Sarap na ganito yun, ano? Tagok-tok na yata tawag sa atin, ano? Sarap po yung tilapia sa amin, sa buhay. Sarap. Ganito rin po, gagatang pechay. Pwede rin mustasa dito man, no? Daon. Dahong mustasa, oh, pwede rin daw po. Mahang ano? Mahang full chili green. Kain na po. Sarap. Sarap. Sa awas po, masirap.
Kaya po na kamay. Konti lang po yung nilagay naming talong. Tira lang. Puro pechay. Baby, Tatlong tali. baby back to me. 10 piso na po tali dito. No, mommy. Marikina. Dito, dito later. Oh. Malamig na tubig po. Ang dami kamatis. Ginamit ko ng turmeric. Alin. Walang pa pong bicol. Sarap. Bandang gitna po yung kinuha ko. Nabalang ko sa pechay. Sa inyo po. Bokchoy. Wala na. Uh-oh. Hey, Dad. Mommy, bye.
Time burst. Masuram po, masuram. Mata po. Oh. Wala po akong santol pang imagas. Saan yung gagamitin kong sili ho? Labuyo. Maanghang na rin pala yung ano? Yung siling green. Santol pang himagas natin. Yan, may santol po ngayon dito sa Philippines. Yan po, santol ngayon. Pang himagas natin. Iyakin ko. Ayaw ba? Limbiak, kutsilyo na lang po. Ayaw ko ng kutsilyo po. Ayan. Ayan po, ang santol. Tag-santol po ngayon dito sa Pilipinas. Ako na po binalatan. Gusto mo santol, ma? Ma? Santol gusto mo? Santol? Sarap. Tatlo. Ay, mamaya na lang. Nalok po yung nanay ko ng ano. No. Sige po, bye mga kabayan. Hanggang sa susunod pong mukbang. Sana po may gata uli para makita niyo yung mga gatang gulay ng mga Bicolano. Yes, later. Please like, share, and subscribe po, Donna Bicolana. Bye-bye!